Ito. So, papalit lang namin ng gulong. Ito na si Max. So, di na masyadong malamig dito at di na masyadong nagsusnow kasi spring na. So, Meron din sila, meron silang version. Oh, medyo mo yung ano. asa na yung pang Sabi mo sa akin, magpapalit na ba ako? Palit na na. Safe na kaya? Sabi rin niya sa akin. Safe na kaya? Mas safe pa yung all season. Ala, parang ano na? Okay pa yan? Yan pala. Oh. Yan pala paglinis JP. Ha? Eh, dumating yung totoong mekaniko. Hindi ako mekaniko. Si Rani ko ako. Salamat po. So ito po yung main mekaniko dito guys, si Kuya Rodel. Siya yung pinaka magaling na mekaniko. Dyan. Nakailan tayo? Apat? Apat man. Sakyan? Apat. Tapos na yung akin. Tapos! Pwede na Ayos na Kuya. Cameraman ako ni Kuya Rodel eh. Ako yung pinapromote ko. Ito yung siya yung Sa'yo ka, wash. Pop the hood, pop the hood, eh. Matakas, okay lang. Okay lang yan. Press na? Saan yun? Hindi po, mag-chase ko yun. Linis ng engine ah. Naku! Napababa na yung oil. Ako, baka nag-chase yun. Hindi kayo Hindi, dagdagan natin. W30 yata yun, di ba? Ang gusto mo, brake fluid? WD-30. Brake fluid o windshield washer, maminig ka. Tapos, tatlo pa rin naman. Okay pa. Bukas na ng konti. Okay na yan. Okay na. Okay na yan. Ay, sino yung ano? Yung engine filter. Bugahan mo na ng hangin. Alas na eh. Andyan na eh. Ingat. Bubugahan lang yan. Bugahan mo lang ng hangin. Bugahan mo ng hangin. Yun. Kahit dyan sa ilalim na lang ng ano, para makatch dyan. Ganyan. Hindi ganyan. Yung nabis na, parang Tawag sa akin eh. Paano lang na ito? Kasalanan ni Jasper. Ay, hindi ko pa alam ito. Paano ba ito? Hindi ko alam yung switch. Ano pala sa taas? Milalolo. So paano to i-close kuya? Dyan na. Ito, hindi to pwede ano. Boss, ito sulat mo, 9533 lang yun ang palit. No oil. Hindi kayo ba kayo? Text mo na lang siguro kay Renz. Saan dito? Ito? Yan. Ito din? Ito yung switch. Sige, mag-minute mo na. Mayroon mo na. Kaya mamili pa ako ng taong. Sige. Ano ba na? Tahog. Tahog. Yung box dyan. Oh, you eat this one too? Good. Wow! Wow, Sam-Sam! No, I eat this hot dog. Ang bahay lang. Hey, Calvin! Hi! Video. Sakto pala eh. Ano yun? Chicken wings. Station lang po. Ito na, iinit
Ulitin natin. Madam na madam eh. Sumama si Daan. Kasi hindi sa'yo. May I got the twins! May banding. nagmamadyo. Wala mo na pwedeng mamadyo. Silang tatlo. Alam ko sa diretso si Kuya Rodel. Madyungan. Iba yung madyungan eh. Ayaw niya. Iba laro. Nagsusunod. Sa Luis pa birthday ko. Ay! Happy birthday! Di sa Lunes tayo. Sa Lunes may post. Kanta ka. Walang birthday, Mami! 30, 35, Ay, turn. Alam mo, 32. Imbitado ka. 36! Kreto namin yun. Bahay namin. Yung address wala. picture. Birthday day lang pala to. Gusto ko to kasi magdaan. Happy birthday to you. 32, may 32 ka ba dyan na candle? Sarap naman si Joke na, lighter na lang. 3, meron 3. Okay. Ayaw mo na? Sabi mo. Uy, hindi ko! Oh! Uh-oh! It's so funny. Okay, go eat. Yeah, go eat first. Andrew, you're not allowed to touch it. Go eat, and we'll play with it later. A few moments later. Okay, so hello guys, bahay na kami. Nandito na yung mga tires. Stock na naman, ito yung mga winter tires ko. So, kukunin naman natin yan pagka November or December for the winter. So, ganyan din po yung routine dito guys. Pag palapit na yung summer or mainit na, yung spring na, pwede ka na magpalit ng yung normal tire. Kasi hindi na masyadong nagtatagal yung snow and at least masasave mo rin yung wear ng winter tires mo kasi medyo mahal yung winter tires. So, I'm gonna end the vlog here and thank you so much for watching. Hanggang sa sunod na video, ang Ping. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end, but take